Magandang umaga po sa inyo lahat. Tayo po ay magsisimula na sa ating banal na misa. Ipinakikita sa Ebanghelyo si Jesus bilang isang dakilang propeta ng Diyos na nagtuturo ng may kapangyarihan, maging ang mga masasamang espiritu ay nagpapatotoo kay Jesus bilang isang banal na mula sa Diyos at sila'y sumusunod sa kanyang utos. Ipinagdiriwang natin ngayon ang National Bible Sunday, Sunday of the Word of God, at Pro-Life Sunday. Nawa ang salita ng Diyos ang ating maging gabay upang makilala si Jesus bilang Diyos. At ang mamumuno po sa ating banal na pagdiriwang ngayon ay ang ating pong butihing paring panauhin, Reverend Father Benjamin Solomillo. Magsitayo po lahat. Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Una sa lahat, magpasalamat tayo sa Diyos sa araw na itong ibinigay sa atin, sa araw na itong idinagdag sa ating buhay. Salamatan natin ng Diyos sa kanyang kabutihan, sa biyaya at pagpapala na kanyang kaloob. Sa misa ngayon, itaas natin sa Diyos ang ating mga mamot, mga nihiling, isama natin ang langin, ay ang ating kaibigan, taong tumutulong, sumusuporta sa atin, kakautangan natin ng loob, taong pinagdasal. Tayo na sa ikapat na linggo sa karanasan. Kung tayo maging karapat, dapat gumanap sa banal na pagdiriwang, lumapit tayo sa Diyos na may pagsisisi, aminin natin ang ating mapakamali, ating magkawang kasalanan. Sabay tayo. Amin po. Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na luba akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria,
sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami,
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong kami makasamba sa iyo ng may loobing taimtim na totoo at kami rin naway magmahal sa aming kapwa-tao ng may damdaming ibinubunsod ng iyong Espiritu sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Si Moises ang unang propeta at mambabatas ng Israel, subalit ipinahayag niya na balang araw, isusugo ng Diyos ang propetang higit pa sa kanya, natupad ang pahayag na ito sa pagdating ni Jesus. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Sinabi ni Moises sa mga tao, mula sa inyo, pipili ang Panginoon ng propetang tulad ko. Siya ang inyong pakikinggan. Ito'y katugunan sa hiling ninyo sa Panginoon nang kayo'y nagkatipon sa Horeb. Ang sabi ninyo, huwag mo nang iparinig uli sa amin ang tinig ng Panginoon. Ni ipakita pa ang kakilakilabot na apoy na ito pagkat tiyak na mamamatay kami. Sinabi naman niya sa akin, tama ang sabi nila. Kaya pipili ako ng propetang tulad mo. Sa kanya ko ipasasabi ang ibig kong sabihin sa kanila. Sino mang hindi makinig sa kanya ay mananagot sa akin. Ngunit tiyak na mamamatay ang propetang mangangahas magsalita sa pangalan ko nang hindi ko pinahihintulutan o magsalita sa pangalan ng alinmang Diyos-Diyosan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ay ating pong aawitin. Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Huwag niyo siyang saluhatin.
magbigay galang. Lumuhod sa harap nitong Panginoon, sa ating lumalang. Siya ang ating Diyos, tayo ay kalinga niyang mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan. Pag-inoy inyong dinding, wag na siyang salungati. Bagamat malaya ang lahat na maglingkod ayon sa kanyang katayuan sa buhay, naniniwala si San Pablo na higit na malayang makapaglilingkod sa Panginoon ang Kristiyanong walang asawa. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ibig ko kayong malayo sa mga alalahanin sa buhay. Ang pinagsusumakitan ng lalaking walang asawa ay ang mga gawain ukol sa Panginoon, sapagkat ibig niyang maging kalugod-lugod sa Panginoon. Ngunit ang pinagsusumakitan ng lalaking may asawa ay ang mga bagay ng sanlibutang ito, sapagkat ibig niyang makapagbigay lugod sa kanyang asawa. Dahil dito'y hati ang kanyang pagmamalasakit. Gayon din naman, ang pinagsisikapan ng dalaga o babaeng walang asawa ay ang mga bagay na ukol sa Panginoon, sapagkat ibig niyang maitalaga ng lubusan ang sarili sa paglilingkod sa Panginoon. Subalit ang iniintindi ng babaeng may asawa ay ang mga bagay ng sanlibutang ito sapagkat ibig niyang makapagbigay lugod sa kanyang asawa. Sinasabi ko ito upang tulungan kayo. Hindi ko kayo hinihigpitan. Ang ibig ko'y madala kayo sa maayos na pamumuhay at nang lubusan kayong makapaglingkod sa Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po lahat. Alleluia, Alleluia,
Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus at ang mga alagad ay nagpunta sa Kapernaum. Nang sumunod na araw na pamamahinga, ay pumasok si Jesus sa sinagoga at nagturo na mangha ang mga tao sapagkat nagturo siya sa kanila na parang isang may kapangyarihan at hindi katulad ng mga eskriba. Bigla namang pumasok sa sinagoga ang isang lalaking inaalihan ng masamang espiritu, sumigaw, "Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga Nazareth? Naparito ka ba upang puksain kami? Kilala kita. Ikaw ang banal na mula sa Diyos." Ngunit iniutos ni Jesus sa masamang espiritu, "Tumahimik ka. Lumabas ka sa kanya." Pinapangisay ng masamang espiritu ang tao at sumisigaw na lumabas. Nang gilalas ang lahat kaya't sila'y nagtanungan, "Ano ito, bagong aral?" Nautusan niya pati ang masasamang espiritu at sinusunod naman siya. At mabilis na kumalat sa buong Galilea ang balita tungkol kay Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo, magsiupo po lahat. Ang ating ebanghelyo ay tungkol sa spiritual healing. Pinagaling ni Jesus ang taong pumasok sa sinagoga na inaalihan ng masamang espiritu. O baka meron ditong inaalihan ng masamang espiritu. Ito yung isang bagay na hindi natin naunawaan. Kasi ang alam lang natin, physical at psychological or mental sickness. Pag sinabi mong spiritual sickness, ano iyon? Familiar tayo ngayon sa viral infection dahil sa COVID-19 na pwedeng pumasok ang virus through our nose, through our mouth. Kaya nga ang karamihan sa atin nagsusuot pa rin ng face mask. At alam natin yun, of course, yung through sexual contact pwedeng pumasok. Bigla na lang makakaramdam tayo ng parang masama yung pakiramdam natin, no? Hindi natin alam kung anong pumasok sa atin. It's like the virus is controlling us. It's like the virus is taking over us. Parang ganito rin ang spiritual sickness or spiritual viral infection, except that we are talking about spiritual viruses or unclean spirits. Ang tawag noong unang panahon ay devil possession, inaalihan ng masamang espiritu. Ano ba ang nangyayari kapag we are possessed? Parang nawawala daw tayo sa sarili natin. No? Pero alam nyo ba na pwede po tayong lumaban? Paano? How can we win over this spiritual battle? Sa physical nating pangangatawan, meron tayong tinatawag na immunity. Sa totoo lang, maraming virus sa paligid natin. But not all people get infected kasi may sariling natural immunity itong ating physical. No? At kung merong ganyan sa ating physical, meron din ganyan ng ating spiritual. At tulad ng physical immunity, bumababa din ang ating spiritual immunity. Anong dahilan na bumababang spiritual immune system ng tao? Sa physical, alam natin kung kailan manghihina ang immunity natin kapag hindi tayo kumakain ng tama, hindi tayo kumakain ng sapat, nalilipasan tayo. O di kaya kapag hindi tayo na marunong magpahinga, kulang tayo sa tulog, kulang sa pahinga, or walang physical exercises. Maraming dahilan sa physical. Alam natin to. I think on a spiritual level, pwedeng ganun din. Kung kailangan ng katawan ng nourishment, kailangan din ng ating kaluluwa ang spiritual nourishment.
kailangan din natin itong alakasin. Like what we are doing now, yung pagsisimba, no? Yung pakikinig natin sa salita ng Diyos at pagninilay-nilay natin, ay lumalakas po ang ating spiritual na buhay. Kailangan din ng kaluluwa na kumain to strengthen us spiritually in order to be spiritually strong. No? Mamaya kakain tayo during the communion. Kasi nga, meron tayong pag hindi tayo lumakas spiritually, tulad ng physical, susceptible tayo to viral infection. Ang dasal, kinakailangan din natin para bang we get rested, no, kapag nagdasal tayo. Diba? Tingnan mo, pag nagdasal ka, anong malakas yung pananampalataya natin, para nakakapagpahinga tayo before the Lord. It keeps you connected with Him. Maraming lumalapit sa aming mga pare, Father, no? Parang kailangan ko ng dasal o humingi ng tulong. Kasi pabi sasabihin, parang may nagbago sa akin, Father. No? Parang hindi na ako ito. May nagaganong mga tao. Kasi kadalasan, alam natin na ginawa ng Diyos, ginawa ng tao ng Diyos na mabuti. Kadalasan sasabihin ng pare, when was the last time you prayed to God? Yung talagang nagdasal ka heart to heart sa Kanya, kailan yun? Kasi ang dasal ay tunay na kailangan natin para tayo maging malakas. Hindi lang yung upo ka lang dyan na parang wala ka, hindi ka nakakonect sa Kanya. No, sasabihin ng niyang pare, kailan ka heart to heart na nag-usap sa Diyos? No? Kasi ang dasal ay tunay na panlaban natin sa masamang espiritu. Alam niyo ba, itong spiritual side natin ay konektado sa ating psychological and emotional components natin. Importanteng malaman natin ito dahil manifestation ng spiritual illness ang psychological at emotion natin. Minsan, hindi tayo aware na nakaka-offend na pala tayo sa ibang tao. Pwede kaya minsan, hindi natin alam kung bakit ang dali nating magtampo. No? Ang dali nating magtanim ng galit. Pwede kaya nainggit ka, nagseselos ka. Mayroon na talang na-infect ka na ng masama. Kasi ang bilis-bilis mo nang magalit, ang bilis mong magtampo, ang bilis mong magselos, no? Ang bilis mong mainggit. O di naman kaya hindi ka makatulog, pabalik-balik yung guilt. Isa ring manifestation na mayroon tayong infection, viral, spiritual viral infection. Ito yung mga dynamics na pag may pagka-psychological and emotional na naapektado tayo. Pero tingnan natin baka ang cause nila ng spiritual, tunay na spiritual. Kaya kailangan malaman natin ito. Kailangan ma-discover natin ito. Kasi it is caused by bad spirit. You're possessed by bad spirit. Pero kadalasan sasabihin ng tao, hindi na uso na yan, Father. No? It is just being reduced to psychological problem or emotional problem. Hindi nila alam, it is caused by bad spirit. Kaya bibigyan ka lang ng psychotherapy. No, parang psychotherapy lang ang kailangan pala, spiritual healing. At ito yung pangalawang punto natin, yung spiritual healing. Nabanggit ko kanina maraming instances sa buhay natin na we don't seem to be in control of ourselves kasi nga may pumapasok sa atin, parang wala sa sarili. Ang dali nating magtampo, ang dali nating magalit. Si Pedro, alam niyo ba napagalitan si Pedro ni Jesus? Ang sabi nga sa kanya get behind me, Satan. No? Hindi niya tinawag si Pedrong Satanas. Jesus was addressing Satan in Peter. Kasi alam niya, merong pumasok kay Pedro. Kaya sabi niya, get behind me, Satan. Parang, it's a form of exorcism. Sinasabi ni Jesus kay Satanas, you don't take over him. No, don't take over this man. He is my friend. Kay Judas din. Diba nung ginawa niya yung act of betrayal, sabi sa Biblia, Satan entered into him. May pumasok daw kay Judas. Nung sinabi ito ng Biblia, parang it's our cue for saying, wala sa sarili niya. So we cannot totally condemn Judas. Kadalasan people are not fully responsible for their behavior kasi there are other
forces who are in control of them, mayroong infection, spiritual infection. Maniwala po tayo, spiritually. Gusto kong Tagalog na salitang nahimasmasan. Nagkagamit pa naman ito, nahihimasmasan, di ba? Halimbawa, diabetika. Tapos nag-hypoglycemia. Alam niyo hypoglycemia? Bumaba yung sugar mo. Mapapass out ka kapag bumaba ang sugar. No? At bibigyan ka ng gamot doon. Kapakainin ka lang ng candy, ng konting sugar. We are talking about spiritual nahimasmasan. Tingnan natin yung different strategies kung paano no, napahimasmasan ni Jesus ang tao, napagaling niya in dealing with unclean spirit para mahimasmasan tayo for spiritual healing. Unang strategy ni Jesus ay forgiveness. Example yung paralytic Mark. Sa paralytic in Mark, Gospel of Mark chapter 2, yung taong crippled, lumpo. Nung nilapitan siya ni Jesus, ang sabi ni Jesus, "My son, your sin is forgiven." Tingnan nyo, forgiveness is something spiritual, but Jesus is dealing with physical. Pinagaling niya, pero sabi niya, your sin is forgiven. Marahil ang physical na sakit ng lumpo, ang pinagmumula na spiritual illness. Marami siyang nagawang kasalanan. Ano ba ang crippling experiences natin na hindi tayo makagalaw? Kadalasan yung guilt. No? Some people are crippled because of guilt, because they did something wrong. Malaking kasalanan nagawa ay yung guilt, sobra yan. Kaya makakaparalyze yan sa atin. Kaya nakita ni Jesus, marahil pinagbumula nitong sakit niya, nakita ni Jesus ay ang gawa niyang kasalanan. Kaya sabi niya, "My son, your sin is forgiven." Pangalawang strategy ni Jesus, yung care, yung compassionate touch. Naalala niyo kung paano pinagaling ni Jesus ang may sakit na ketong or leprosy? In ancient time, ang sakit na ketong ay hindi lang physical sickness or illness. They believe that it is something like a curse. Pero anong ginawa ni Jesus? Hinawakan niya itong may sakit na ketong. And look what does touch can do to the person. Kasi naman, pinandidirihan sila ng mga tao, lalo na ng kanilang pamilya. Kaya hindi sila magaling dahil parang wala na. Wala na aawa sa kanila. Yung isip nila, pinandidirihan na sila. And yet, Jesus touched them. Kaya gumaling sila dahil may isang taong tumanggap sa kanila. Bakit tayo natatakot humawak? Kasi baka mahawa tayo. We might contract the disease. Pero nakakalimutan natin, kung nakakahawa ang sakit, kung nakakahawa ang masama, mas nakakahawa ang kabutihan. Kapag humawa ka sa isang taong masama at ikaw ay mabuti, mas makahawa siya sa iyo. Ang bilis nating umiwas dahil natatakot tayo. Ang bilis nating pandirihan dahil ayaw natin. So di natin alam, may power pala ang goodness. May power pala ang God's grace na pwedeng niyang siya, no? Pwede nating mapagaling dahil sa ating kabutihan. Minsan naman ang strategy ni Jesus ay simple reasoning ng kanyang pananalita. Minsan kasi matigas yung ulo, matigas yung puso at hindi na tayo nakikinig. Saradong isip natin. And that is a manifestation of possession. Dahil ayaw mo nang makinig, ayaw mo nang magsimba. Ayaw mo na. You're spiritually possessed. Ang ginagamit ni Jesus ay ang kanyang salita. When you begin to understand, when you listen to the word of God, mahimasmasan ka. Mahimasmasan tayo. Sana, karami-raming spiritual viruses around us, mahimasmasan tayo ng ating pagdarasal, ng ating pakikinig sa salita ng Diyos. Akapit tayo sa Kanya. Ito ang hamon sa atin ng Ebanghelyo ngayon. Palakasin natin ang buhay pananampalataya upang di tayo maalihan ng masama. Ang hamon sa atin ngayon ni Jesus. Amen? Magsitayo tayong lahat.
Sabay-sabay nating pahayag ang ating pananampalataya, sumasampalataya kami at Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagatawan tao, siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may katlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, nalulukluk sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Dumalangin tayo sa Diyos Ama na bigyan tayo ng panibagong buhay kay Kristo, ang salitang nagkatawang tao, na dumating upang magpagaling, magpatawad at ialay ang kanyang at panalangin ang ating itutugon, Panginoon, buhay na salita, tinggin mo ang aming Panginoon, buhay na salita, tinggin mo ang aming panalangin. Patuloy nawang manguna ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, mga diakono, at mga relihiyoso sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng taimtim na pagbabasa at pagsasabuhay nito. Manalangin tayo. Panginoon, buhay na salita, dinggin mo ang aming panalangin. Makinig nawa ang mga namumuno sa pamahalaan at sandatahang lakas sa salita ng Diyos at itaguyod ito sa kanilang pagtatanggol ng buhay ng bawat mamamayan, lalo na ang mga walang tinig at inaapi. Manalangin tayo. Panginoon, buhay na salita, dinggin mo ang aming panalangin. Pahalagahan nawa ng kabataan ang kanilang oras at buhay at gugulin nawa nila ang kanilang mga malayang sandali sa pakikinig, pagbabasa at pagbabahagi ng salita ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, buhay na salita, dinggin mo ang aming panalangin. Magdulot nawa ang salita ng Diyos ng lakas at pag-asa sa mga nagdadalamhati, mga dukha, mga may sakit at may kapansanan at ang iba pang mga nagdurusa, manalangin tayo. Panginoon, buhay na salita, dinggin mo ang aming panalangin. Naway mabatid natin ang ating kakulangan sa pangangalaga at pagsasaalang-alang sa ating pangkahalatang tirahan at sa mga kasama nating tumitira dito upang tayo'y maging mas mapag-arugat maunawain. Manalangin tayo. Panginoon, buhay na salita, tinggin mo ang aming panalangin. Sa sandali ng katahimikan, isama natin ang ating mapagmahal na Ama, tinggin mo ang iyong bayan, bigyan mo kami ng lakas, tapang natanggapin ang iyong paanyayang ipahayag ang paghahari mo sa pamamagitan ng aming salita at magawa. Alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Tinapay at alak na ito.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang mga alay na ngayoy aming inihahanda sapag na ito na iyong dambana ay iyong tanggapin at gawaran ng pagpapala upang mapagsaluhan namin ang kaligtasan mong ginawa sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil hangad mong magbago ang kinamiyas ng pagkanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis, siya ay nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat at maasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya. Pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kahawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kahawan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, si San Jose ang kanyang butihing kabiyak. Kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang, makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubili naman nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Iadya mo kami sa lahat ng masama, pagkaloban mo kami ng kapayapaan araw-araw. Iligtas mo kami sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Thank you.
iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mong aming pananampalataya at wag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace, peace po sa inyong lahat. Mga kapatid, ito ang ating Panginoong Hesus, ang pinagmumulan ng ating kagalingan. Ito ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad tayong inaanyayahan sa kanyang piging.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsipakinabang sa piging na aming kinamtang kaligtasan, ay humihiling na iyong bigyang kaunlaran sa pananampalatayang wagas kailanman. Sa tulong ng panubos na ngayon iyong bigay, pamamagitan ni Jesu Cristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Paanyaya, sa 30 ng Enero hanggang sa unang araw ng Pebrero ay ang Triduong Mass para sa Kapistahan ng Candelaria. Ang ating banal na misa ay sa 6 ng umaga at sa 6 ng gabi. Sa 2 ng Pebrero ay ang Kapistahan ng Mahal na Birhen ng Candelaria. Tayo po ay magkakaroon ng pagbabasbas ng mga kandila sa bawat misa ng 6 ng umaga at sa 6 ng gabi. Pagkatapos naman ng misa sa gabi ay ang prosesyon para sa kanyang karangalan. Sa 3 ng Pebrero ay ang Kapistahan ni San Blas. Tayo po ay magkakaroon ng pagbabasbas ng mga lalamunan. Sa darating naman ay 13 ng Pebrero, bago ang Miyerkules ng Abo, ay ang Silab Sala.
pagsusunog ng mga lumang palaspas. Maari na po natin dalhin ang mga lumang palaspas sa ating simbahan. Maraming salamat po. Maraming salamat sa lahat ng nakiisa sa ating banal na misa ngayong umaga. Speechless ako sa mga bata, ang galing-galing naman no, ng ating parokya. Kaya pasalamat din ako sa lahat na naglingkod, nag-serve sa ating misa at naghanda para sa ating pagdiriwang. Sa inyong lahat, maraming salamat po. Magsitayo na po tayo. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Magsiyuko kayo samantalang iginagawad ang pagpapala. Ama naming mapagpala, basbasan mong iyong kabanalan, ang iyong sambayanan upang matagpuan sa iyo ang kaligtasan mula sa kapahamakan at ang katuparan ng Tanang Inasam ng kabutihan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. At ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo ay manaog nawa't mamalagi sa inyo magpasawalang hanggan. Amen. Tapos na ang banal na misa, humayo kayong taglayang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran. Salamat sa Diyos. Salamat po. Yang pagi.